Mga Salmo, ika-45 kabanata. Ang kasal ng hari. Ang aking puso ay punong-puno ng magagandang paksa habang ako'y nagsasalita ng mga tula para sa hari. Ang aking kakayahan sa pagsasalita ay katulad ng kakayahan ng isang magaling na makata. Mahal na hari, kayo ang pinakamagandang lalaki sa lahat, at ang mga salita niyo ay nakabubuti sa iba. Kaya lagi kayong pinagpapala ng Diyos. Marangal na hari na dakilang mandirigma. Isukbit niyo sa inyong tagiliran ang inyong espada. Ipahayag na ang inyong kadakilaan. Maging matagumpay kayo na may katotohanan, kapakumbabaan at katuwiran. Gumawa kayo ng mga kahanga-hangang bagay sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan. Patamaan niyo ng matatalim niyong palaso ang puso ng inyong mga kaaway. Babagsak ang mga bansa sa inyong paanan. O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman, at ang paghahari mo'y makatuwiran. Kinalulugdan mo ang gumagawa ng matuwid, at kinamumuhian mo ang gumagawa ng masama. Kaya pinili ka ng Diyos na iyong Diyos, at binigyan ng kagalakang higit sa ibinigay niya sa mga kasama mo. Ang mga damit niyo ay pinabanguhan ng mira, alog, at kasya. Sa inyong palasyo na nakakasilaw sa ganda, nililibang kayo ng mga tugtugi ng alpa. Ang ilan sa inyong mga kagalang-galang na babae ay mga prinsesa, at sa inyong kanan ay nakatayo ang reyna na nakasuot ng mga alahas na purong ginto mula sa Ophir. O kasintahan ng hari, pakinggan mo ang sasabihin ko. Kalimutan mo ang iyong mga kamag-anak at mga kababayan. Nabihag mo ang hari ng iyong kagandahan. Siya'y iyong amo na dapat igalang. Ang mga taga-Tyre ay magdadala sa iyo ng kaloob. Pati ang mga mayayaman ay hihingi ng pabor sa iyo. Nagniningning ang kagandahan ng prinsesa sa loob ng kanyang silid. Ang kanyang suot na traje de boda ay may mga burdang ginto. Sa ganitong kasuotan ay dadalhin siya sa hari kasama ng mga dalagang abay. Masayang-masaya silang papasok sa palasyo ng hari. Mahal na hari, ang inyong mga anak na lalaki ay magiging hari rin, katulad ng kanilang mga ninuno. Gagawin niyo silang mga pinuno sa buong daigdig. Ipapaalala kita sa lahat ng salinlahi, kaya pupurihin ka ng mga tao magpakailanman.